mo ko iiwan, mapagbihan ng iyong isa. Limat sa iyong sabay tayo tatanda. Bakit biglang ka nandyan? Sa pinangarap kong malapitan para kang aral sa kahapon na nanatili ka sa aking isipan. Tinig mo'y kay sarap na pakinggan, tila ba alon sa dalampasigan. Isang gabi kasama kita, tila naluluha iyong mata. Nakikinig sa pasakin, ikaw ay akawin.
페이스를 따요. 페이스.
Hindi na, ang tao-tao. Said you could keep me. I don't know how to act, if I should be leaving. I'm running out of time. Oh, yeah.
Centrum Advance para sa extra resistensya at proteksyon ng buong katawan. Centrum Advance. Stay ako kasi para mas lang yung merienda. Ate ni, ate. Pinamina. Tayo pansit. Bala na natin. Me too! Ay, siya sabay. Kami po yung magaganda ng Santa Barbara. Nasa bayan ng Santa Barbara. Ganun lang yun eh, di ba?
Pass VIP, which includes 3 free items. You get that for each year or general admission or VIP, which includes 1 free item. Visit Facebook.com/GMA Synergy to learn more about purchase and it's Julian Somerset, Midwest of Musical Trilogy. Let's return now. Oh, say hello, say hi. Ayun parang, oo, masarap. Galing. Maribe. Nagbablog?
try a great combination? Coffee, triple choco, choco wafer, choco cream, choco... Ilagay ko sa tricycle.